Are? Dito na ha. Tita Julie's Delights and Refreshment. Pandesal, no? Ito, ensaymada, cheese bun, ube roll. Mamo, kain ka na mamo. Hot pot ko po yung mamo. Sila na hindi. I'm waiting there for you. So today guys is Friday afternoon. So sa mga ibang company, half day sila ngayon, tapos 2 days off pa. Pero mga tao dito parang normal days din eh. Makakapal talaga yung tao dito sa area na to, sa Riga. Nag-butter up ng mga gamit dati pag Friday.
Grand Outlet. Daming shoes. Yata ito, lizard. Sawag na samusa. Tambayan talaga to. She just want her name out. Dito panda yung nagtitinda ng balot eh. Ito mga isang-isang din mga balat. Ay, malima lang. White meron din. Pahingin nyo nung ano. Marami pang tindahan na ganito, yung nasa kabila pa. Yung sa may harap tabi ng West Zone.